Bartholomew Church. So mamaya, isusulat mo sa mga papel ang inyong mga dasal. Isusulat mo sa mga papel ang inyong mga pangarap. Isusulat mo sa mga papel ang inyong mga problema, ang inyong mga hiling. At mamaya, pasasama-samahin natin yung iba't ibang kulay na papel para maging isang mahabang kadena na para doon isang mahabang pusaya. At sa loob ng 1 week, kukulitahin natin ang iba't ibang dasal mula sa iba't ibang eskwelahan sa San Manuel.